Yo, ito na yung part 2 ng analysis natin sa Game 2 ng RSG versus RRQ. Medyo marami na akong nagawang analysis kaya kung interested kayo sa iba, ginawan ko na siya ng playlist. Tulad ng lagi kong sinasabi sa ibang analysis, panalo na yung Pinas kaya di na natin kailangan maging bias. Pag-aralan natin yung strategy ng parehas na team. Ang ganda na naman ng umpisa ng RRQ dito, dalawa kagad yung nahuli ng skill to ni Eve kaya lumamang kagad sila sa poke. At dahil dyan, kahit nasa purple nag-umpisa yung Karina, nag-call kagad sila ng contest sa Lito. Lalamang yung RRQ dito kasi magiging 2 versus 3 yung laban. Mapo-force kasing mag-recall si Aqua dito dahil na-poke siya kanina. Makukuha ng RRQ yung Lito dito. Tapos dahil napakalahati nila yung buhay ni Demon Kite, hindi nila to basta-basta bibitawan. Tignan nyo, magpa-fast clear sila sa mid para makahabol pa sila sa pang-delay nila sa orange buff. Buti na lang hindi nag-retry si Demon Kite dun sa Lito kanina. Ang naging problema lang ng RRQ dito ay pagkatapos nilang gawin yung goal nila which is man-delay, si Vin parang gusto pang mang-asar kasi tignan nyo si Clay, iikot na kagad siya kasi pares back na yung mga member ng RSG. Pero si Vin sasalubungin niya pa talaga yan kahit na alam niyang kakagamit lang ni Clay ng skill at ang layo din ni Karina. Tapos parang di rin naman siya nag-call ng backup kasi hindi rin nag-react si Akai. Purely asim lang talaga. Si Karina naman dahil alam niyang nasa top side yung 4 na member ng RSG, gagamitin niya yung opportunity na to para kunin yung Lizard ni Barats. Dito hindi ko gets yung ginawang recall ni Skylar. Nagets ko na hinahabol niya yung minions pero grabe parang nag-up lang siya sa ginawa niya. Ginawa din naman ni Eman yan, tignan nyo hindi rin puno yung buhay ni Eman kahit naggaling siya sa base. Pero ang OA kasi nung kay Skylar kasi almost kalahati pa lang yung buhay niya, umalis na siya kagad, hindi man na siya nagstay pa ng konti. Yung kay Eman kasi kaya pang punuin ng regen yan. Pero yun na nga, ang moral lesson dito, importante talaga bawat minions lalong lalo na sa early game. Dito naman sa first turtle, ang ganda sana ng sandwich play na gagawin dito ng RSG. Kaso ang ganda din ng ipit ni R7 dito, tignan nyo. Flicker tapos ulti kagad kay Demon Kite kaya siya naipit at hindi nakapag-retry. Dahil sa play na yan, nakuha ng RRQ yung turtle. Tapos eto na naman yung mga on point na ulti ni Clay na talaga namang magpapahirap sa Barats kasi bitin na bitin to sa mobility. Medyo malas lang din sa RSG kasi na-misclick ata dito si Nats. Si Eve kasi yung inultihan niya pero nag-change target siya bigla kay Karina. At ang utak ni Albert dito, tignan nyo dahil puro basic attack na lang naman yung gagawin ni Nats. Nag-skill 1 siya pero hindi niya binibitawan kagad. Hinahayaan niya lang to para sa basic attack immunity. Tapos gumagana din yung effect ng Shadow Blade kaya natitrigger pa rin yung passive ni Karina kahit na tumatakbo-takbo lang siya. Takas nga ba si Demon Kite pero hindi. R7 secures that kill. Nabigitan but Aqua bibitaw. Lipat naman tayo sa second turtle. Nasabot yung second turtle kaya ang ginawa ng RRQ dito, inabuso nila yung clear time ni Akai over kay Masha. Kaya tignan nyo, 3:45 pa lang na clear na kagad ni Akai yung lane niya kaya makakapwesto na kagad siya para mag-cut sa next wave. Kasi 30 seconds na lang lalabas na yung next turtle samantalang si Masha, clini-clear pa lang niya yung current wave. Kaya tignan nyo, makakat ni Akai yung parating na wave pero si Masha hindi. At dahil dyan, mauunang makababa si Akai para sa turtle take. Tapos hindi makukuhanan dito ni Derek pero mahihila ni Ruby si Xavier. Susubukan tong iligtas ni Lolita pero dahil na take advantage ni Akai yung clear time niya over kay Masha, makaka-backup kagad siya dito at mapapakinabangan nila yung opportunity na to para lumamang sa turtle. Kasi tignan nyo, may ipit ni Akai si Xavier at Lolita dito na magiging dahilan kung bakit sila mamamatay. At dahil 5 versus 1 na lang to, isusuko na ni Demon Kite yung turtle. Wala nang chansang makaagaw pa ang RCPH pero si Eman, tingnan natin kung sa sniper siya. Kaso, sinilip. Mahirap mo nang pumasok dito side ng ano. Dito sa third turtle, lamang sana ulit yung RRQ kaso masyado silang naging reactive kaya parang lumamang pa sa trade yung RSG dito.
Tignan nyo, mag-a-apply ng pressure sa backline si Masha para magkaroon ng diversion at para ma-conscious sa pwesto nila si Eve at saka si Brody. At dahil dyan, mare-reset ulit yung turtle, kaso ang problema, ang ganda na naman ng ulti ni Akai dito. Kaya masisecure na naman ng RRQ yung turtle. Out of nowhere, pwede lang tumalon at manggulat. Okay. Even Eman is right here. Walang Pero umamba. R7 dito ang mga even. Tapos tignan nyo yung pwesto ni Masha. Ang awkward na kung ipipilit niya pang rumisponde dyan, kaya ang ginawa niya, humanap na lang siya ng trade dahil may minions naman sa mid, tinulak niya kagad yung mid. Samantalang yung RRQ na nasa bot, wala namang minions doon, kaya ang mangyayari ngayon, masyado sila magre-react sa pressure na ginawa ni Masha, kaya lahat sila pupunta sa mid. Ang angas din ng skip ni Masha dito, tignan nyo. Kinuha niya muna yung Cyclone Eye, saka niya ginamit yung life recovery. Para habang kinakas niya to, matik na lumalayo siya dun sa Akai. At dahil naman sa sobrang react ng RRQ, do mapupush nila yung mid, ang problema dito, nabigyan nila ng space si Eman para mag-push naman sa bot. Kaya ang nangyari, pumabor sa RSG yung trade na to kasi nakakuha sila ng 2 tore. Ito nga pala yung raffle natin today. Kung bago ka lang sa channel natin, namimigay ako ng epic skin, emote, name change card at saka starlight kada mag-upload ako ng video. Ang kailangan nyo lang gawin ay mag-subscribe, i-like tong video to at mag-share ka ng tips or experience mo na connected sa topic natin. Para to sa mga subscriber natin na nag-uumpisa pa lang at gusto pang matuto. Lahat ng comments dito ira-raffle ko sa susunod na video. Ito na muna yung raffle natin ngayon. Ang mapapanalunan mo ay PM mo lang yung Facebook page natin para sa premyo mo. Good luck sa susunod na raffle. Lipat naman tayo sa First Lord. Ang ganda ng shot call ng RSG dito, tignan nyo, dahil alam naman ni Lolita na nakatago lang sa bush yung RRQ, kaya ang ginawa niya, nag-ulti na siya kagad dito habang nakatago sa bush para hindi makikita yung cast animation nito. At the same time, dahil out of range yung RRQ, hindi sila mai-slow, kaya wala talaga silang idea dito na nagkakast na ng ulti si Lolita. Kaya pag flicker ni Lolita dito, na caught off guard talaga yung RRQ. Tatlo yung tinamaan ng ulti ni Lolita dito, tapos na burst din nila kagad si Eve. Sasagot naman yung Akai ng ulti para maipit yung frontline ng RSG, pero hindi niya napuna na dahil sa ginawa niya, nahila niya din palayo sa Lord yung mga kakampi niya. Napuna to kagad ng RSG, kaya tignan nyo yung naging call nila. Imbis na bumak up, bigla nilang binurst yung Lord. Wala sila. May ipit ka lang si R7 dito. And Demon Kite ngayon. Magpo-focus ka sa Lord. And makukuha ni Eman. Oh, ano, Albert? Dito naman sa second Lord, natuto na si Demon Kite, kaya ang ginawa niya, binate niya yung ulti ni Akai. Tignan nyo, lumapit kagad siya sa wall. Pero sinabayan niya to ng ulti niya kasi may immunity sa crowd control yung ulti ni Barats. Dahil dyan, hindi siya naipit at na-force niya pang mag-ulti si Akai dito. Though hindi nila nakuha yung Lord dito, napalayo naman ng sobra si Akai, kaya open na open ngayon yung frontline ng RRQ. Tingnan nyo, dire-diretso lang papasukin ni Masha dito yung backline. Maka-cancel niya pa nga yung ulti ni Eve at mapapatay niya din to kagad. Dahil dyan, malaya na naman si Eman. Kaya ang ending dito, naging 3 hero yung kapalit ng Lord. Dalawa ang tutumba. Dalagan ka mo! Siguraduhin nyo kaya nyo tangkihin ang damage dito ngayon. 5 mula sa Pilipinas. Kinuha si Albert. Dito naman grabe yung RRQ. Hindi ko alam kung sino yung nag-shot call, pero ang ganda ng basa ng mapa dito ng RRQ. Umpisa pa lang halatang alam na nila na nandyan yung RSG. Tignan nyo, aabante dito si Brody pero bigla ding aatras. Papaunahin niya muna si Ruby. Maka-cancel dito yung ulti ni Lolita, tapos may hila pa ng ulti flicker si Eman. Kaya na-burst talaga siya dito. At dahil dyan, makukuha ng RRQ yung third Lord, pero dito na din mag-uumpisa mag-manifest yung problema nila. Wala silang pangsagot sa Masha. Lagi kasing nakafocus si Clay kay Eman at Demon Kite. Tank build naman sila Karina, Akai at Ruby. Tapos si Brody sana yung magiging DPS sa kanila, pero parang kinukulang yung damage niya kay Masha.
Team CR7 free. Hindi na makalapit si Demon Knight upang ma-steal yung Lord. Kaya naman makukuha to ng Albert ng libre. Kaso nga lang si Nats, itatauhan na si Clay sa may bandang likuran pero hindi enough yung damage niya upang makakuha. Dito naman sa susunod na clash, perfect example to na dapat alam mo kung ano yung role mo. Mahuhuli ni Barats yung Ruby dito tapos tignan nyo kung ano yung magiging respond ng dalawang XP laner. Si R7, inipit niya si Eman tapos zinone out niya naman si Aqua para kahit nahuli si Ruby, wala namang magpa-follow up na damage dito. Si Nats naman, imbis na tumulong i-burst yung Ruby na parang normal na response naman dito, ang ginawa niya, zinone niya naman yung Eve para hindi to maagamit ng real world manipulation. Ito yung pinagkaiba ng average na player sa mga magagaling talagang player. Hindi lang sila basta-basta nagre-react, alam nila kung ano yung trabaho nila. Ang naging deciding factor na lang dito ay yung ulti ni Lolita. At dahil dalaway nawala sa RRQ, sure na Lord na kagad to para sa RSG. On for R7, si Albert, sino mo labawan? Kaya mo pa ba? Kaya mo pa ba? Atras! Ngayon, ang RQOC na naman na nalulugi sa mga ganong klaseng team fight. Skylar at Vin, wala sa laban. RSG! RSG! RSG ngayon na magtatangkang kumuha ng Lord. Pero kailangan may umuwi. May minion! May minion! Okay. Dawning Light lang sapat na! Kaya ni Aqua yan, kaya niya. Makikita din natin dito na wala talaga, hirap na hirap sagutin ng RRQ yung Masha. Si R7, para hindi na makabalik. Inipit, nag-ultimate. Na-cancel out yung Luminon Blast pero mga habol lang mga miyembro ng RSG. Ngayon, may Dawning Light na bibitawan. Lipat na tayo sa Last Lord. Galing sa pag-pressure sa bot, masasabi kong yung pagpuesto talaga ni Masha yung nagdala sa clash na to. Tignan nyo, dahil sa panggugulo niya sa backline, sirang-sira na yung formation ng RRQ dito. Sinisimulan ang pag-damage dito sa Uy! Lord! Backline entrance mula kay Nats. Si Nat dito! Si Clay! Tatakbo na naman! Yung real world manipulation na nais nilang palayuin, napalayo na. Tingnan natin kung aabot pa nga ba. Pero medyo malayo-layo talaga. Andon ang Ray Gun coming in from Aqua. Lord dito, kinukuha pa rin lamang si Nat. Focus lang sa goal! Susubukan mag-contest sa Lord ng RRQ dito pero nahuli ni Nat si Brody kaya mabibitin yung damage ng RRQ. Tapos magka-crumble na dito unti-unti yung RRQ. Mamamatay si Clay at saka si R7. Dito hindi ko gets bakit tumambay pa dyan si Vin. Dinamay niya pa si Albert na magtitipi na sana. Tingin ko sobrang na-pressure na dito yung RRQ kasi tignan nyo si Albert. Di ko alam kung na-misclick lang ba yan pero parang hindi kasi wala naman siyang ginamit na skill dito. Bigla na lang talaga siyang nag-winter truncheon. O kaya naman baka napaaga yung pag-dodge niya, baka akala niya nagkakas na ng ulti si Lolita. Ano naman sila? RRQOC! Kinakabahan na! Dalawa na lang natitira! Si Vin takot na! Habang si Albert uuwi na! Uuwi na yan! Dito na din matatapos yung laban kaya yun na lang muna sa ngayon. Salamat sa panonood. Nisha! At eto na nga ang lakas ng Pilipinas. Sige, hilahin mo kami. Subukan mo